Hello there! Another day of taping po para kay Doña Cielo alias Tessie Tomas. Papunta na naman po ako ng Batangas. Pakikita ko po sa inyo kung ano mga preparation at dinadala sa taping. First of all, ayan po ang aking napaka-able na PA, production assistant, si Lorna for many years. Dala po namin itong aming dalawa. Ito po, personal effects ko pa lang yan. Ito naman yung para sa taping. Pagkatapos, ano pa dala natin, Lorna? Ha? Ikot tayo. Ang ating bonbon chair. Ito naman yung aking food bag, kung ano mga baon-baon, pati kape, nandyan po. Ito yung bonbon chair. Kasi pag hinila yan, dyan po ako matutulog. Okay? Ito pagdating sa hotel, ang aking exercise mat. Ito naman ang aking makeup bag at ang aking CPAP machine. Ito, suot ko po ito. Malaking tulong po ito pagkapuyatan na. Etong aking neck pillow. Pasakay na po kami ng aming van. Papunta naman kami sa ABS mula dito sa aking condo sa Makati. Magpapa-antigen test. Tapos at saka pa lang pupunta ng Batangas. Okay, so I'll see you later. Ayan po. Bumaba na kami ng van. Nandito na po kami sa ABS. At magpapa-antigen test kami. After which, tutuloy na kami sa Batangas. See ya. Dito na. Ayan na po, at pumapasok na po tayo sa ating location. Yan, ito po ang aking mansyon, kalahati ng aking mansyon. Nakikita nyo na. Maganda pong araw ngayon. Andito na po ako sa aking location at papasok na po ako dun sa aking area kung saan may makeup pa naman po ako. Binababa na po lahat ng gamit ko. Ayan. At ayan yung naka-blonde na yan. Kamag-anak ata ni Doña Cielo yan. Kasama po yan sa production staff si Vince. Yeah, thank you. Hi there. Ito na po ang aking miracle maker. Harap ka ng konti. Say hi. Adore Dominguez is the one who's like making me look gorgeous as Doña Cielo. So yun ang gigantic picture ko. Ito yung room ni Doña Cielo. Pagkagandahin niya, maya-maya babalik kami, maganda na ako lalo, ha? Ayusin mo na yung behind the scene ito. Kasama ko ang aking very talented na anak na si Carlos Maniba, kung hindi ang ating multi-awarded na si John Arcilla. Hello to Test Tube. Hello, Test Tube. Hello, everyone. God bless you all. And welcome to Tita Tessie ng tahanan. Thank you. Welcome Sa to kung malaking karangalan na maka-eksena sa maraming mga scenes, itong si John Arcilla, napakalakas ng boses, hindi ko matalo, di ba? John, marami ka bang kagilagilalas ng mga eksena, maski hindi natin ine-explain? Marami na naman, ano? Oo, marami na naman ngayon. Pero marami yata tayo ngayong mga dining scenes na magkakasamang buong family. I am so honored to be with the one and only icon, of course, Tita Tessie, my mama. Yes. Isang mabilis na tanong lang. Sa tingin mo, ano yung pinaka-enjoy ka dito sa experience mo sa Dirty Linen? Well, unang-una kasi, yung opening salvo pa lang natin itong particular na teleserye na ito ay hindi siya yung ordinaryong teleserye, no? And ako lang, I'm really hoping na sana masustain nating lahat. Yes. Kasi syempre medyo nag-change kasi yung takbo ng story, sometimes depende dun sa reaction ng audience. But I really pray na somehow sana yung creative tayo lahat masustain pa rin natin kung ano yung gusto nating ma-achieve dito sa production na ito, kasi kung gusto nating magpakita ng bago, sana masustain natin tuloy-tuloy hanggang sa ending na it's really something different, it's really something fresh para mapanindigan natin ang husto, maging game changer yung show natin. Yes. Gusto ko rin sabihin lang, hindi sa fina-flatter kita. Sobrang minsan na starstruck ako sa galing mong umarte. Talaga. Sa role mo lalo na Carlos, nakaka-inspire na pagalingin ko rin ang sarili ko bilang si Doña Cielo. Yun na lamang po. Alam mo, galing po yan kay Tita Tessie.
I am so honored! Ano yan? Mutual Admiration Society yata tawag dyan. Ganun oo. yata talaga kasi Oo, sabi oo, nila, we feed on each other's energy. At saka sabi nila, you are only as good as your co-actor. Oh, ganun ba yun? Oo daw, nga naman. kasi hindi ka Oo rin nga naman magiging maganda yung performance mo pag hindi mahusay ang iyong ka-eksena. Eksakto. Kaya ang Fierro family talagang bumubuga po ng apoy ang mga bibig. Kaya lalong pag nakikita ng mga tao daw na Fierro family at saka sa mansyon, nanginginig ang laman nila. Dahil alam nila, merong unexpected. Yun ang sinasabi sa atin, It is so gripping, unexpected twists and turns. Tama ka, ma-maintain lang natin. Yeah. More power to Dirty Linen. Thank you again. Thank you po. John Arcilla, may you go very, very far in the ladder of stardom. Amen! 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 Eto na ho ang paghihirap ni Ador sa buhok ni Doña Cielo. Mga kaibigan, yan. Kala niyo madali, hindi po. Labor of love. Inaano pa yan? Bino-blow dry ng konti at iron ba yon? Electric iron? Curling iron. Curling iron pala ang tawag. Tapos isa-set pa po niya yan. Pagkatapos mamaya ay kakalagyan. Pero ngayon magme-makeup kami at eto naman, magre-review kami ng lines namin with Lorna na nakalagay po sa iPad. Nagme-memorize na ako ng mga linya-linya ko dyan. Dyan yung naririnig nyo ng mga iconic na malinis na ba? Walang aalingasaw. Eto yan. Malinis na ba? Walang aalingasaw, ha? Ayan na po ang aking Doña Cielo look. Very toned down po ito kasi may karamdaman si Doña Cielo na suspense kung ano yon. Pero pag na-prettify po siya, syempre naka-thick lashes tayo. At dahil hindi pa po ako magte-take, maaga-aga pa po, hindi pa namin inaayos ang hair. Pero as I've told, kung hindi pa po niyo masyadong alam, naging labor of love ang buhok na ito. Dahil 10 hours po ang bleaching, pagkatapos ay tsaka twice, 2 beses pong kinulayan para mahabol ang platinum blonde. Nag-up po ang production at ako rin pumayag. Yun po yung artist sacrifice na talagang magpa-color ng hair. Kesa po wig ang gamitin kasi parang matigas ang itsura. Kaya nagwagi naman po. At nagmukha akong, sabi nga ng maraming fans, very powerful at nakakatakot sa aking buhok. And glamorous. Eto po, medyo improve na ni Adore ang aking makeup kasi malakas na naman po ako dito sa earlier scene at gagandahan po pati ang hair ko, pati ang damit ko mas masaya. So you should take note of all of this dahil pinaghihirapan po talaga bawat eksena ng show. Ayan po, inaayos na namin. Tug-tug na po ang pagsasalita ko dito. Para na naman sa aming eksena na glamorous. Super glamorous na naman. Si Doña Cielo. We're back in business. Andito po ako ngayon sa aming location dito sa Batangas. At papasukin ko itong tinatawag natin community pantry ng standby area ng some of the stars of Dirty Linen. How exciting! Tuloy po tayo dito. Yan. Doña Cielo! Oh my God! Kumusta na kayo? Mama! Muna siya? Yes. Hello. Mama, Mag-hello ka nagutom sa ka ating ba? test tubers. Hi! Oo, sa aking vlog. I want Follower to mo have- ako. Oo nga naman. Abo, hanggang gabi, alas 11 na po ng gabi, ang ganda-ganda pa rin niya. Oh, hindi umuhulas. Retouch ang Oo. tawag dyan. Retouch. Oo. Ano ba itong mga nandito sa atin? Mama, gutom Pakita ka ba? natin. Kasi dito hanggang madaling araw para lang gising tayo Oo, lagi. no? May pandesal, may ano ba tawag sa mga May iba? mga candies, may cookies, may maalat, matamis, At napunta hanggang crunchy. dyan, ano? Oo, may shampoo pa nga dyan. O kape. Alam nyo, kasi dito, ito ay mga pinagsama-samang mga pagkain from all of us. Oo, ang gandang idea, no? Ano contribution mo dyan? Ubus na! Ano ba? Kahapon, bumili ako ng croissant. Croissants. Oo. So, anong eksena ang gagawin mo ngayon? Just in case. Ano haba? Hindi ko na. Hindi pala pwede sabihin. Pero, ikaw ba, anong pakiramdam mo doon sa role mo as Feliz?
Naging sugarol ka ba before? Never, pero Paano mo in-internalize yung role sa sugarol? of course with the guidance of Direk. Kasi Oo. hindi ko naman yun. Dahil nga hindi oo. ko naman alam talaga. Tapos meron ngang nag-text sa akin na parang, alam mo, na-addict din ako sa sugal pero hindi naman gayang naging. Pero sabi ko, inisip ko, kasi may pinagdadaan. So she really just wants to. Hindi naman siya laging gano'n na parang hungry to play. Pero nung time na yon, she just wanted to get away from what she was. Oo. Tsaka Yung mga addiction talaga pinagdadaanan niya. ang And it is an gambling. addiction. So, kailangan talaga actually rehab, no? Pagka malala na. Thank you. Kakausapin pa kita some other time in Okay. depth. Okay. Ngayon, lapitan naman ni Doña Cielo, si Mila/Alexa. Tingnan natin. Hello po. Hello. Ito ang aming natural setting. Ang typical artista, big or small, laging may dalang bonbon chair, may blanket, at yan, ang kanyang palipasan ng oras ay sa kasalukuyan ay ang Itong Putong pakwan. Mga nakailang eksena ka today? Actually, konti lang po ako today. Mga 3. Oo. Mga Kaya happy ka, ha? Opo. Siyempre tatanungin ko yung how challenging is it na Mila ka Alexa pa? Nakakalito po, especially nung una, kasi kailangan maging klaro yung kaibahan Yes. nung nagpapanggap na Mila dun sa totoong Oo. Alexa. At Pero, saka maraming nuances kasi silip ka ng silip sa amin, snoop ng snoop, di ba? Yes. Okay lang. pero ano po, sinusundan ko lang yung mga sinasabi ni Direk Onat at Direk Andoy. Ano ba yung more or less guidelines nila sa iyo? Yung mga instructions po nila ng nuances, ganyan. Tsaka sa script din naman po nakalagay lahat ng mga nuances ko. Tama. So, Oo. sinusunod ko lang po. Ano mas mahirap, Mila o Alexa? Mila. Yung Mila. Oo. Opo. Bakit? Kasi nagpapanggap lang siya eh. So, kailangan i-conceal mo yung totoong nararamdaman. Pero at the same time, alam ng audience kung ano yung totoong nararamdaman. While showing kayo yung mga pero, iba. So, yun. Salamat talaga sa mga director. Oo nga naman. Pero yung Alexa, ano naman ang ano mo doon? Ang motivation mo to make it good as Alexa? Alexa, parang tungkol po talaga sa family. Kasi parang paghihiganti siya pero dahil talaga siya sa pagmamahal sa pamilya. Para sa aming mga Avengers. Thank you. Thank you so much. Is there any last thing na sabi, ika nga, tips naman ng mami mo or ng lola, Nora mo, or Lola Pilita? Very, ang taas ng cultural heritage mo pagdating sa mga actors and actresses and Goyet de Leon, of course. Wala naman. Parang mostly, sa example pa lang nila, madami na akong natututunan sa professionalism at pakikisama. Yun yung nakikita ko sa kanila. Ano naman ang nasi-thrill ba ang mami mo panoorin ka dito sa Dirty Linen? Yes, nanonood siya palagi. Ano Hi, sabi Ma! Yun, maganda daw po talaga yung show. Yun. Thank you. Thank you, guys! Thank you. Ito naman po ang wonderful child star na hanggang hating gabi at umaga ay bundle of energy. Hello, Zaril energy Manaba. Kaya, Hello welcome to po. Test Tube. Balita ko, ikaw bang nagpasimuno? Promotor, opo. Oo. Punong abala, opo. Okay. Ano po yan, nag-start lang po na may dala-dala lang ako. Tapos, nag-start ilagay sa lamesa hanggang sa nag-set up na po. Hanggang sa nag-aambag na po lahat. Hanggang ayan, community pantry na po siya. Oo nga. Oo. Pero kain-kain lang po na. Yes, oo. Ano ba ang ika nga yung natutunan mo as a child star na sa acting na nagagamit mo up to ngayon sa Dirty Linen na maldita ka dyan? Siguro po dapat sa eyes talaga magmumula lahat. Hindi lang sa luha or sa pagla-lines or sa pag-memorize, pero yung emotions po ng eyes. Emotions ng eyes. Anong sabihin nun? Parang doon po kasi makikita Soul, kung inaarte mo po yung scene or totoong mirror opo. soul. So, pero anong mas madali sa'yo? Bida o kontrabida? Depende po sa mood. Depende po sa mood tsaka kung gaano po ka-energetic. And then parang feeling ko po pag
bida kasi medyo nakakahilo po pagka irap ng irap pag kontrabida. Medyo masakit na po sa eyeballs. Ako rin. Sa akin. Thank you. Ayan, nakakatuwa naman at marami na po akong na-interview. Sa ngayon, pauwi na ako dahil meron pa po kami taping bukas na naman ng iba't ibang sequences ng Dirty Linen. Maraming salamat. 700 million ang alam kong last count ng mga nanonood sa amin. Sana wag kayong magsasawa at ibibigay po namin ang the best namin sa inyo. Hanggang dito na lamang po ang test tube. Magkita-kita tayo hanggang sa aking next vlog sa Dirty Linen. Bye!